industry, hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso, bagong impormasyon sa sensya asin teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB asin Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar asin Miss Hanelet Pertis. Negosyo Time na! Maray na hapon po sa gabos ng mga nagdadarangog, naghihiriling sa iba-ibang social media platforms kang programang Negosyo Time na. Yaon naman po kita para magdiskutir kay iba-ibang issues, mga iba-ibang inputs para po sabi tangani mas lalong mapaugma ang pagninegosyo sa Legazpi, sa Albay, at sa Bicol Region. So, yan po ang minamaot kang Albay Chamber of Commerce and Industry, kasabay na po ang DCGBAM sa paglansar kay ning programang Negosyo Time na. Kay riba ko man po giraray ang satuyang co-anchor, ang Executive Director kang Albay Chamber of Commerce and Industry, si Hanelet, para sa iyang halipot na pataratara. Alright po, Diyos Marina hapon po, giraray, pag Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3, negosyo time na. Sana po, kung sa inman kita yaon, permi kitang maugma, asin inspirado po para sa tuyang mga pagbuhay-buhay. Hopefully sa negosyo, or kung ano man pong pigigibuta, permi kita po nga may pag-asa, asin perming maugma. Sige po, Sir Okay, Diggs. sabi tangani ang programang ini diskutir ka mga issues, mga kaaraman kung paano mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo. Aram po nindo, bako po madali ang pagnenegosyo, magpuon sa pag-start, sa pagpadakula, asin sa pagmantinir kang sa tuyang negosyo. Kasi kung ikaw po sa rong negosyante, ang pinaka-objective mo talaga, bako lang na makapagpuon, kundi maipadagos ang sa tuyang pagnenegosyo. Ini maging profitable asin maiwasan itong mga problema na kaakibat sa or daradara ang innate sa sarong negosyo. Kaya po digdi sa tuyang programa minaimbitar kita kay mga eksperto kasi we are not in a position, kami po ba ay man sa posisyon na idiskutir gabos na bagay manunungod sa pagnenegosyo. Kaya ang samuyang ginigibo minaimbitar po kami kay mga eksperto. Pwede pong hali sa gobyerno, hali sa non-government organizations, or even, or mas lalo na po, itong mga tao na talagang inbuelto sa pagnenegosyo. Gustong sabihin po, minakuha kami, minaimbitar kami kay mga tao na makapagtao sa tuya, kikaaraman. And anong mas magayo na makaulay-ulay, kundi itong mga negosyante mismo na uminagi sa mga kadipisilan, uminagi sa mga problema, pero at the end, naging successful. Now, ang purpose po kayan, para po sa mga nagdadangog na negosyante, if ever, ma-encounter ninda ang problema or ang sarong issue tungkol sa pagninegosyo, ma-share sa inda kung anong ginibo and naging successful, so mas lalo pong mapapadali. Ini kung baga sa igwa kayo ning term kung sa DTI pangani, ang term kayo ni is big brother, small brother concept. Na kung saan, ini mga existing na negosyante na medyo may experience na sa pagninegosyo, matao kay kaaraman sa satuyang mga nagpupuon pa sana or mga saradit na negosyante. So sa ngunya na hapon, imbitado mi ang sarong grupo. Actually po, grupo ini habang naghahalat sa inda, siguro tawan ta naki diet na background. Diyan po sa Bicol University, igwa dyan yung course on entrepreneurship. Medyo haloy naman po yan, siguro mga 1980s nag-start. So gustong sabihin kung 80s, then 2000, di mga 20 or 15 years, sabihin na 15 years. And then up to today, so more or less mga 30 plus years na. Yes. Ang entrepreneurship course diyan sa Bicol University. And during the early stages kang course diyan, so mga pioneer na mga estudyante
nangunyan dakol na mga negosyante pero ang iba nagpursu ki career sa academe, sa government. Now, naisipan po ninda kasi sa indang pag-aadal sa sa mga na diskutir ninda na encounter na problema is the source of funds. Yes, oo. True. Source of funds yan eh. Gustong sabihon, kung iwa kang bright idea, dahil kaning kapital, masasakitan kang magpuon. Siyempre, Although, resources. may technique man yan, may paagi man na pag magayon ang sa imong idea, tatao ka mag-present, tatao ka mag-negotiate, igwa dyan minaralaog Invest. na mga investors who may be interested na maging joint venture, Correct. maka partner sa imong pagninegosyo. So, balik kita po digdi sa entrepreneurship course sa Bicol University na kung saan sinda po nag-create kisarong sort of cooperative. Na ining cooperative na ini, iyo ang nagtipon kay kwarta from the members, and then this money is made available sa mga miyembro kang cooperative. And not only that, naghanap sinda ki funding from other sources. Ayun. So, halimbawa, igwan sarong government financing institution na igwaning kapasidad or ang programa, iyo ang magpautang through conduit organizations Okay. like ang cooperative ninda, ang ginigibo kay ni ipinapasa, tinatransfer ang funds duman sa organization or cooperative through wholesale. Yan na po, wholesale eh. Okay. And then, ining cooperatives, ini naman ang minapautang duman sa mga miyembro or even non-members depending on the policy kang sarong kooperatiba. Ayun. And siguro ngunya na hapon maaaraman ta of course kung paano nag-start ang sa indang grupo, ang sa indang kooperatiba, ano na ang status ngunyan, and ano ang mga benefits or impact kang sa indang kooperatiba o sa indang mga iba-ibang proyekto, iba-ibang aktibidad para po sa indang mga miyembro. So yan ang sa tuyang maaraman, kaya lang sa ngunyang garo hanilat garo dai panaabutan no. Aha, day pa po. Kumbaga Sir Diggs, ano siya ako, naghalat lang kita po kay Go Signal pag nakalaog na po siya. Anyway po, ini pong grupong ini, for sure, dako ini pong pwedeng maging ma-inspirar din po ang mga kapwa ta entrepreneurs itong so gusto po mag-venture duman sa pagnenegosyo. Kung paano sila nagkaigwaki, kusog ki buot para magtiripon po and kumbaga makaigwaki resources, tanganing burunyog po na maka-go po kang sa indang pagnenegosyo. So ngunyan po, okay na po, yaon na daa po siya. Yan, sige po. So for now po, dito na pagparapahalo yun Sir Diggs. Ayan po, gwapong-gwapo. Ang sa tuyang, Kaya yes. pala nagpagwapo, kaya pala na-late na Kaya nagpagwapo pala na pa. late na nagpagwapo. Anyway, siya po ang EDCOP Vice Chairman. Ang EDCOP po, Sir Diggs, is Entrepreneurs Alumni Development Cooperative. Siya po ang Vice Chairman and Vice Chairman. yes po, and Chairman Committee on Education. Tapos saro man siya si kang mga founding directors. Ikaw na po, Sir, no other than Sir Edgar S. Baromeda. Maray na hapon, Sir Edgar. Ay, maray na hapon po. Maray na hapon, Sir Diggs. Maray na hapon, Ma'am Hanilet. Yes po. Maray na hapon sa... okay na po ang signal ko? Yes Okay po. na, okay na. yes, okay na, Opo. okay. Siyempre, maray na hapon sa maniyamento kang PBN, DCGB, kay Ma'am Brenda, kay Sir Glenn, kay Henry, and sa mga dating pag-iriba. Maray na hapon. And of course, sa kadakol na mga listeners ta, both online Yes. and on air. Maray na hapon. Dako lang orgulyo po kami sa Grupo Mi na maging parte kan sa indong programa. Maray na Dakula hapon man, sa Gabos. dakula man ang samuyang kaugmahan na pinagbigyan mo kami sa samuyang imbitasyon. Unang-una, Oo nga ang ni. grupo nindon Opo. started from nothing. Zero. Opo. And then, ang Started sarap from pa, nothing. it was started kang mga tao who are the, pwede masabi ta siguro, pioneer graduates kang entrepreneurship course sa Bicol University. Opo, Sir Dig. Salamat. So duwang Actually ano yan? po, ang mga nagpundar kay ni, nag-isip kay ni mag-establishar,
mga graduates ki kursong BSBA kay ito, Bachelor of Science in Business Administration, major in entrepreneurship. Entrepreneurship, yes. Pang-apat na batch ako, pero talaga? sumunod kaernot mga 1986 kasi pinunan pong implementar ang BS Entrepreneurship sa Bicol University kang 1982 in coordination kayo duman sa UPEC and DTI para ma-address ba sa problema kayo kan financial crisis ta na kadakol sudayng trabaho sa unemployment Yes, problem para makatabang sa ekonomiya kan kabikulan na ma-resolveran o kahit pa paano makatabang so problema sa unemployment, nag-create ang Bicol University kaning BSBA major in entrepreneurship. Ang kamautan kan BS in entrepreneurship para po ang mga nag-graduate degree magkaigwan nin negosyo, maging entrepreneur. Pag sinabi ito pong entrepreneur, inis yung mga nagpo-produce ng mga goods and services, para rin na po sila makadagdag duman sa bilang kan mga unemployed during kan mga taon na ito dahil nagkaigwit ito na kung di ako nasasala Asian financial crisis. Kaya niso naging opportunity kan Bicol University na ilansar po ining BSBA major in entrepreneurship. Kami po pang-apat na batch kan mag-graduate kami kan 1989, tinuruan kami kan Bicol University kay itong mga teacher me, the then president kan BIO si Ma'am Faye Lauraya na pag-graduate me magnegosyo. Tayo tinuro sa muya, di ka na makadagdag niya sa unemployment, di ka na makadagdag naman sa daing trabaho, magnegosyo kita. Alagad po kan kami nagnegosyo na pag fourth year po kaya Sir Dixon Ma'am Hanile diyan sa BIO sa entrepreneurship obligado kang mag-implementar kay itong sa imong business plan mag-set up magnegosyo talaga so actual po talaga kasi negosyo iyon ako actual na negosyo sa case me po kay ito kami po so grupo me ako po sa Panginoon kang grupo me nagkaiwa kami in processed food processing kan mga meat products kay ito tocino, longganisa, and then spicy dilis, and so on and so forth. Kang pagkatapos minin after 2 years na mag-graduate, na-imbued sa mag-isip na dapat talaga magnegosyo. So, nagnegosyo po gilan kami. Kaming 17 itong mga nag-graduate sa, although niya pa ako sa Kangketo o sa PBN, nagnegosyo kami. Kumbaga, sumakariba ko na day mga day pang sinurte magkaigwanin trabaho, day pang nagkaigwanin negosyo, si may negosyo na, nagdenegosyo ganoon kami. Alagad po, sa pagbalik may pagnegosyo, after 2 or 3 years ganito, usually na-encounter ka mga baguan po baga ma'am, and Sir Dick sa negosyo na, primero, kapital. Siyempre, kapital, oo. Okay. Pandua po, so marketing. Problema may sa marketing kayo ito, sayang kami ma-market. Mapabakal kang sa moyang negosyo, I mean kan sa moyang produkto. Mga produkto. Pantulo, kulang po kaming linkages o network. May problema sa marketing, kulang man kaming linkages. Pang-apat po, ang tanong sabi sa mo, ay dahil pa nga yung mga sabi sa mga batit, mga akit pa. Kaya kung may mga gusto ming mag-avail in financial assistance o services, ay dahil pa nga yan, medyo nga kulang niya sa experience niya. So kung after ka ito, nagtruparan kami kan mga dati kong mga kaklase na nagregosyo na po at that time kay ito, Sir Dixon Ma'am Hanelet. Sinaman, kung anong problema ming nasa sa ito kang sa grupo mi, parehas man. Wala po kaming batch na 89, kundi sa mga batch 92, so 82, o 86, 87, pataas po, parehas ang problema mi. So sabi mi, kung dahil may magtatabang sa tuya, dahil dahil kitang market, dahil kitang kapital, dahil kitang linkages, sisi matabang sa tuya. kumbaga, paano kita mapadagos sa pagninegosyo? Kaya naisipin po sa konsepto sa Dixon Mamanalit kang self-help. Okay. So, kung di may matabang po sa inyo, walang ibang magtutulong man sa diri mo na sa nao. Sarili, oo. Opo, oo. So, sabi mi, di tama-tama si Ma'am Faye Lauraya kayo ito, kasi teacher mo siya kayo ito sa BIO, sa nagparinggan niya sa mga na magnegosyo. Tinarawang kami nin mga pangaran kan mga kaklas, mga nag-graduate sa BIO na iningayagar, kung matripon ka mo, mabilog ka mo sa sarang grupo, uningayaan mga tawong hindi ang durmanon BIO.
So, dinurman ko ito saro-saro. May batch 89, may Grabe, batch... ano, matyaga. iba-ibang batch po. So, pares ang problema mi. So, sabi mi, o kung pares ang problema ta, paano solusyon ta? So, ang ginimo Oo. po, Tama. nagpuon kami Capital na 12,500. O sabi mi, o ika, may kwarta ka, 500 sa emo, 1,000 sa emo, 200 sa emo, etc. That was 1994 or yes, mga 1994 or 1995. So sa madaling sabi po, Sir Diggs and Ma'am Hanelit, nakatipong kami ng 12,500. Wow. Oho. So, opo, itong 12,500, bibigan po ito sa 18 na napili mi through the guidance kan ni Ma'am Faye katong Lauraya, na yung ang magkumpuner kay ning pig-upod mi Board o incorporators. of Pero dahil yes. pa sa isip mi ito ang kooperatiba, pero makatipon lang kaming amount na may mga pag-iriba kasi kami na may catering, may restaurant, may production, kay po nila ning kapital. So sabi mi, kang natipon mi 12,500, isang ururunta, pag nagsubli ka, bayadan mo. Paano man sa iba tang mga pag-iriba na maka-avail kang services, kang kapital. So sa madaling po sabi, Sir Diggs, Oho. may nag-utang, takay pondang ma-cater siya, sa restaurant, sige 5,000. So sa madaling sabi po, itong 5,000, nagbayad siya plus corresponding interest. May nagsunod naman, nag-utang naman 10,000, corresponding interest. And the rest po, talagang dumana po pinunang kayo 12,500. Sagot po na nagdalaga na siya as bilang organisasyon, bilang kooperatiba sa konsepto, with that 12,500. Yan po ang Na gano'ng starting capital. kang organization way back mga 1994 or 1995. With 18 graduates kang Bicol University, mga alumni po kang NTREP, and duwang professors po sa BIO, si Ma'am Faye Lauraya and si Ma'am Salve Diaz, na nguya nasa US, tinayata kundi ako nasasala as faculty member, ma'am po. Diyan po nagpoon. So, grupo mo kayo ito kang 1995, Sir Diggs at Ma'am Hanelit. So, 1995 ang talagang actual Oo. year na Opo. na-establish. Iyo. Kumbaga may ano nga stage mo na kamo kay itong mga from 1989, 1991 hanggang 1994. So 1995 talaga dahil may pagkasararo kamo na ang problema kang saro, problema kang kadaklan kay nagkatiripon po kamo. And kang biniyo na pala nito nagkaigwa kikusog na. Itong kang time na ito, Sir Edgar, itong 12,500 na nalikom nindo sa grupo. Medyo durodakula naman ito kang panahon na ito. Ano po? Medyo dako daw naman po, Ma'am Hanelet, kasi ang may nagsubli sa mong primero na may catering da siya sa may kaklase man. Di sinubli niya sa 5,000. Nakasug po na po itong 5,000 na ito. That time, mga 1995, na sinubli po itong kapital halis na natipon kang grupo. Wow, at least. Pero ngunyan, okay naman ito. Booming naman itong catering ka ito. Ano po, Sir Edgar? Opo, in fact nagkagawa siya nin canteen sa Wow. sa Laukang Bio, tapos nag-catering siya and so on and so forth. Usually nag-separate nagnegosyo man talaga sinda. Iyo. Ginamit man talaga sa negosyo. Pero at least na kumbaga nakatabang itong dakulang bagay ito sa India ito. So Opo. pagpuon Opo. ka ito. Ano po? Sa original member na 18, pira nang ngunyan ang total members ng cooperative. Okay. Pero ng EDCOP. Kami po halos nasa 28 years na 28 from the years. original na 18 members, ngayon po sa laog nin 28 taon nasa 3,112. Wow. 3,112. From 18 hanggang Po, Sir 3,000. Diggs. Opo, pili pa po ini. Talagang sa Wow, kooperatiba po talaga. baga. Number one na ano dyan is commitment. Oo. So, Commitment, financial contribution. Talagang pili na po talaga ini. Talagang mga negosyante, mga entrepreneur po ini, Wow. mga members na ini. Okay. Mga small, MSMEs. medium enterprise po sinda. Okay. From itong 12,500 na initial capital, gurano na ang how do we call that? Gurano na ang net worth. Net Opo. worth kang Kami po cooperative. naugmaman so sakripisyo mi for 28 years. From that original na 12,500, ngayon po ang total assets mi nasa kabilugan nasa 145 M, and saro na po kita sa Wow. large cooperative dito po sa province na Albay. In fact, Wow. yun,
kami duwa yata kaming large, wala po siguro duwa yata kaming large cooperative digdi sa Albay. probinsya ni Albay. Albay. Kasi sa kategorya po baga, pag micro, I think may kategorya po ba sa sa DTI yung arrogance of digsa no, yung micro, small, medium, MSME. and Actually, ang large. micro, Para sa 3 million kooperatiba, below. kami nasa 3 large million category na po. Ah. Wow. na Ang micro is kooperatiba sa 3 Albay. million below. Ang 3 million 1 peso up to 15 million I think is small. Aha. Small po. Then, And then Micro and 15 below po yan, 3 million po. 15 million to 100 one. medium, Oo. and then 100 million pa above. That Large, is large. Oh, large. na Opo. siya. Ayos ha. So, Kumbaga, 18. ang sa indong kooperatiba ngunyan, 145. Now, saro lang siguro ang 145. pwede ta masabi digdi. Kasi, ang sarong kooperatiba, pag dakula, lalo pa yung credit cooperative eh. Gusto Tama. sabihin, nagdakula ang Oo, kapital. Oo. Ang gustong sabihin kayan, successful man, Mhm. so mga individual na negosyo Oo. na pig-finance kang kooperatiba. Mhm. Opo. Kasi kung bako yan successful sa mga individual na businessmen, Oho. day makakabayad. So therefore, day madakula sa satuyang kooperatiba. Opo. Kami po kaya, bako lang talagang ordinaryong kooperatiba, ordinaryong microfinance or lending institutions na ang relationship, pautang, bayad, then kami ang na-provide. Ang sarap po sa mga best practices ni na Apudan Miman. And actually po, pasalamat pa lang kami sa Ditay during the time po kang day ko narunduman, aday ko nalingawan kang time ni Ma'am Blanco, kang siya po Provincial Director Sir Diggs. Siya ang primerong, kamo po ang primerong nagtubod sa mga gato ta. Talaga. Nag-apply kami kato nin loan sa Ditay kato during the time of Sa Joy SB Blanco. SB Corp. Nag-apply kami dako na amount, I think mga 300 yata ito or 150. Pero sabi ni Ma'am Joy, challenge niya kami. Sunap na purma. Kaya dako lang sa primerong tama. Ang isa po sa mga best practice, Mr. Diggs, bago po ka makalaog sa member, maliban po sa kami na entrep graduate, kung non-entrep, kasi nag-accommodate kami kinan-entrep, Ay, okay. Oo. sa mga micro, kumbaga, bago ka po mag-loan, bago ka maging member, iba kami practice sa pigapod na credit with education. Ang credit with education, bago ka po maging member, magi ka muna sa apat na stages. Primero, sa pigapod ming entrep appreciation or entrepreneurship appreciation. Ibig sabihin, dapat ma-appreciate mo po, masabutan ta, or ma-appreciate ta, ano po ang gusto sabihin kang entrepreneurship? Ano ang business? Kasi kung ang mindset na po pa kung business, chances are, baka magamit ta sa iba ang ilong ta. Iyo. Pandiwa po, sa mga magiging member, tuturan mi sinda kang pigapod na simple bookkeeping lang. So mga debit, mga bakan, in and out. Tangani magkaigwas ng records. Base po kayo sa pag-aadal mi, very important ang records kasi sarap po rin sa mga failures kan sa mga negosyante. Na pagdaing records, so in and out, cash flow na pigapod tao, nagakaigwan ng problema dahil naaraman kung hay na sa kapital ninda. Anong pantulo po, pigturuan mi sinda kang pigapod ming simple business plan. Preparation. Opo, simpleng business plan, anong yatabi sa na market mo o ano ang production process mo, yung technical process, ano yung pigapod na financial, simple income statement, balance sheet, and then yung pigapod ming administrative, so structure, system presidente, and so on and so forth. And piguturan mo po sinda kang marketing. So pag na-kompleto po nila yung apat na aspeto kang edukasyon, kandidato na po sinda para regular member. And pag nag-regular member na sinda, pag napasaran po nila ini, na kompleto nila yung mga trainings na piga o officer mi bago maging full-time member, saka po sinda nagiging regular member mi sa mga sasabuya pong kooperatiba. So yan pong practice mi na credit with education. Okay. So, gustong sabihin, ang initially na purpose mag-organize ng mga entrep graduates, gradually, ang membership sa cooperative nag-expand sa Opo, bako nag-expand entrep po. graduates. Non-entrep. Oo. So, gusto sabihin, ang kliyente o ang mga members kang kooperatiba ngunyan, hali sa BU, entrepreneurship course, itong alumni, and itong mga micro-small
Opo. businessmen na gusto magmiyembro. Yes po, So, yes po. total Sir yan Diggs, na oh. 3,000. Kaya ito, dati-dati, exclusive sana sa mga graduates Yes, kang oo. entrepreneurship, then sunod inopen mo sa non-entrep, then sinopen mo na sa mga micro-entrepreneurs, then inopen mo na sa community mo niyan, aramin da ko ang nangay po kan serbisyo pag-abot po sa mga kooperatiba. Yes. Totoo yan. In fact, kahit ito, pagkakapos ka mo sa kapital, Opo. garo nag-negotiate pa kita kahit ito with Father Jovic Lubrigo Opo. para Opo. pasahan ka mo kay mga 40 ba? 40M? Biraran po kayan sa mga ano. 40M. Yung bigyan po yung mga conduit partners ka mo po kayo ito, mga Yes, conduit oo. partners. Sabi ko niyan. So, yan ang nangyari. So, from 12,500 mo yan, 145M? Yes po, tabi Sir Higgs. Yan, total assets. Bako pa Total yan ang assets net na po worth. yan, opo. Bako pa yan ang net worth. Kasi ang net worth pala, total Bago po assets yan. less. Sa kabiluan na, ay, network na po yan kang ano, kumbaga, iyan na ang network kang organization mi So, po. gusto sabihin, net of liabilities yan. Gusto sabihin, bayadan mo ang mga utang, kung ibuha man utang, ang sa diri kang kooperatiba is 145M. Opo. So, dakulao na talaga. After 28 years. So, grabe talaga ang pagdakula. Anyway, alas 2:30 na naman kita. Aha. Dakul pa kitang ihapot kay Sir Edgar, oo. sa atyan after kang sa tuyang Commercial. Sige po. Ang oras hatod sa Indokang Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa aloloda, umuwi ka ngang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit,
Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa, senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBN-DZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, asin H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi buong Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagine ng hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod, How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, alauna ng hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB asin ang healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Grex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel P. Quinto.
Quinto, Department of Health Center for Health Development, Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal, Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay, Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay, Philippine Movement for Climate Justice, Juliana's Catering, City Councilor Luis Gutierrez, Bicol Food Delights and Catering Services, Barriada, Legazpi City, Ayala Malls, Legazpi, Sharmila Printing Press, Concourse Convention Center, LCC Food Garden and Catering Services, Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, On Style Tarpaulin and Sublimation Printing, AVP Catering Services, Imelda Roses Avenue, Legazpi City, Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights, and Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3 live sa DZGB as in Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, mabalik po kita ngunya na hapon po alas 2 hanggang alas 3, negosyo time na. Trabaho, trabaho, trabaho brought to you by the Oriental Hotel Legazpi through the leadership of Congressman Wilbert Tilly. Ngunyan po, if interested po kamo, naghahanap po ang, dakol pong tighahanap ang SM Legazpi, 30 cashiers, baggers, clerks, customer assistants. Kumbaga po, tangon yan po, baga dama, season na naman. Syempre, dakol po ang kaipo naman power sa mall. So, if ever po, interested kamo, pwede po kamo mag-apply duman sa SM. And at the same time po, pipa-announce man kang Kamalig Bank, still they are looking for accounting associates, HR associate, IT, and a lot more po. Kamalig Bank. So, if ever po, pwede ka mo mag-apply sa Kamalig Bank. And at the same time, sa ngunyan po, ang SunWest Incorporated, takul po ang tigahanap ninda sa opisina, like accounting clerks, CPAs, accounting staff, audit staff, supply staff, labor, foreman, leadman, HR assistants, and a lot more po. Especially ito pong sa mga skilled laborers, if ever po, pwede ka mo mag-apply po sa SunWest Incorporated. And of course, ang SLTCFI po, padagos na naghahanap po kay license, guidance counselors, tsaka po ang librarians din po, licensed librarians. Apat po kayang eskwelahan baga, or sa ngunyan, tulo pong eskwelahan ng kang SLTCFI ang naghahanap ki guidance counselor tsaka licensed librarians, ang SL Pilar, SL Duran, at the same time po ang SL Legazpi. And of course, ngunyan po, gusto taman po i-share kang sa larangan kang negosyo, gusto taman po i-share sa publiko na sa ngunyan po igwa pong pigaapod na yaon po niya ng mga bisita, investors coming, mga investor po sinda hiling Hong Kong and Macau. So, representative sinda, nagkaigwa kita ngunyan kisampulong guest na hali po sa Philippine Chamber of Commerce, Hong Kong and Macau. Mostly po mga CEOs po ini or mga negosyante duman sa Hong Kong tsaka sa Macau na gusto po, interesado, nagdigdi po sinda sa Legazpi para po i-assess kung anong pwede nindang madaradigding negosyo sa tuyang sosyudad. And of course, with that, kung halimbawa ma-assess ninda and magustuhan ninda ang Legazpi, pwede po sinda digdi mag-invest or magdaraki negosyo. Syempre, with that, pwede po kitang makatabang kang sindang makatabang para sa job generation, itong supagbakal kay mga raw materials and other economic driver activities or other activities po na pwede nindang madaradigdi. And saro duman na naplanuhan po and napag-ulayan kanina po nagmuwa signing, and saro duman na pagplanuhan and nag-agree po Sir Dig. So pag-iriba duman between Hong Kong, Macau, and LGU Legazpi and Albay Chamber of Commerce and Industry, nahihiling duman sa potential na
magkakaigwa sana ki biyahe direct from Daraga to Hong Kong at least once or twice a month. Kita nga sa mga nyaon digdi sa Bicol or sa Pilipinas, pwede magkaigwa ki biyahe padigdi digdi sa Daraga paduman sa Hong Kong, direct flight. And at the same time, sindaman so Chamber of Commerce kang Hong Kong and Macau, nagpaplano man sinda na kumbaga i-promote duman ang Daraga or Bicol area para mga yaon duman sa Hong Kong, Macau and other international or different races, pwede po magdigdiman sa tuya from Hong Kong to Daraga flight man. Kumbaga exchanges of flights and economic activities as well as tourism. Boosting tourism po kang sa tuya nga padabang sa syudad. Kasi magayunon, nahiling ninda ang magayunon ang sa tuyang lugar. Lalo na yaon baga si Mayon Volcano. And other than that, takulon pa baga Sir Diggs ang pwede tang i-orgulyo kang sa tuyang lugar. Halimbawa, sa cuisine, itong sa mga ingenuity kang tao, pagiging hospitality, and a lot more digdi po sa tuyang sosyedad. So sige po, Sir Diggs, back to you. Actually, baga kahit even before the ipaning Bicol International Airport, itong domestic airport pa lang ang Legazpi. Nagkaigwa kahit doon mga biyahe from China direct to Legazpi City. Isang ngunyan siguro mas madali na yan na i-promote considering the existing facilities kang Bicol International Airport na pwede na mag-cater kay mga international flights. Bako lang kay puhan dyan na halaba ang runway, etc. Kaya lang dapat igwa na dyan ng immigration and other requirements, customs. Correct. So yaon na dyan. And meaning, ang BIA ngunyan, yaon na sa posisyon para mag-handle kay mga international flights. So mas maganda talaga kung ma-promote na yan. Iyo po. And then so mga naghahanap niyang kitrabaho nadagman po nindo, pig-announce ni Hanilet itong mga available jobs na pwede po nindong applyan. Sige so po. ngunyan pala na hapon pig po na so programa or susarong activity po. DTI Albay dyan sa Pacific Mall itong sa indang Saod and then Coconut Expo 23rd year. So yan ang activity ninda. Sana sa atyan siguro matawan takamo ki detalye kung ano ang sa indong mahihiling, ano ang sa indong pwedeng bakalon dyan sa activity kan DTI Albay Provincial Office under PD Noel Bunao. Okay. So kasubago pigdiskutir ta kung paano nagpuon ang pagdakula kang EdCo-op na sarong kooperatiba. Initially kang mga alumni kang Entrep department Entrep department ba kang Bicol University. So medyo makainganyo. Yes po, Sir Diggs. Makainganyo na from 12,500 ngunyan 125 million na ang nasabing kooperatiba. And ang mga gayon na istorya po kay ni, it was started by small people, itong mga graduates tama. kang Bicol University, and ang individual na mga negosyo ninda nagpuon man sa zero. So from, yan ang sinasabi siguro na from zero to hero. Ayun. From zero to hero. So, yan naman ginari kay ribata sa tuyang programa. Yes po. Si Professor Edgar S. Barameda. Yes. Marinapon giraray. From student to alumni to professor. Makainggan. Marinapon po giraray. Yes, makainggan nyo ng smile ni ni Sir Ed. Sige po, marinapon giraray, Sir Ed. Pero mahiling mo man talaga ang higos. Hali yan digdi, dating station manager, ano? Yeah. Ano, sir? PBN. Ayun po. Sabi kayo po sa mga pag-iriba, Sir Ma'am Brenda, Sir Glenn, Sir Henry, and the rest kang staff ng DCGB. PBN family. Kami po, digdi Sir Edgar ngunyan, intern po kami. Kami intern man ng digdi. And there's a possibility na pwedeng pumasok. Hindi ako lang bagay po na programa tao. Pag intern, daduwang bagay yan. Kung pwedeng pumasar o pwedeng aram mo na ito. Gari estudyante, Sige po. Kasi bago na pag-ulayan ta na, bago ika maging regular member kang EdCo, you have to undergo. Dapat mag-agi ka sa 4 stages. Difficile man which comes in the form of training programs. Pag ready ka na, according to the assessment siguro kay team dyan sa EdCo, pwede ka nang i-accommodate. Now, iyan pag-abot sa
participation sa EDCO-OP as member. Ano pang ibang produkto or services being offered kang EDCO-OP para sa mga miyembro or even duman sa non-members who are beneficiaries kang okay. lending program Ay, yun man ang cooperative? ganda, no? Paano kapag interesado ka maging miyembro, anong ang pwede ko dyan na maging benepisyo? Sige po, go ahead. Opo. Maliban po sa primary product mix sa microinsurance, I mean sa relending services, ito po bagang pag-relending, hindi po so, kumbaga, duwang sources kasi ang pigatawag mi sa financial, yung pigapod ming share contribution o sa kapital na halin mismo sa mga miyembro. Tapos yun po sa nabanggit ni Sir Diggs, kahit sa mga tabang kan pigapod ming conduit partners like DTI, Land Bank, itong so muna po sa SB Corporation, and po sa SB Corporation, saka ini pong so federasyon kan mga kooperatiba, pigapod ming Federation of Sustainable Development Cooperative. So ipasubli man ninda kaming capital ta mga member kami diyan, tapos ang ito ang Land Bank kahit sa detail na kulang tabang po sa Sir Diggs kahito ipasubli kaming kwarta pipautang mi man kung kulang so pigapod ming share capital. Sarap po yan. Pandawa po, ito pigapod ming sa savings and deposits. Kumbaga, pwede kang gano'n sa bangko, pwede kang save, pwede kang mag-deposit, and pwede ka man mag-time deposit nga halimbawa. So mga service man kan bangko, pwede guminaman ito. Time deposit, savings, and so on and so forth. Pandawa po, igo kami nito pigapod na marketing. And marketing sa mga produkto po kan mga members mi like produkto ninda kan ano yan ginribong so ano ba kay Sir Nola na kamote na ginribong pansit mga aron kayan so mga products kan mga members mi pig-display mi an po duman sa opisina mi sa second floor kan Daraga Public Market para kung may magduman albaw ngayon may mga customers may mga naglakbay aral mahiling ma-showcase mi sa mga produkto kan mga members mi. Kumbaga, kami sa channel kan sa indang mga produkto para maipabakal sa customers or buyers. Panduwa po, ay pantulo po, iba kaming catering services. Dati may canteen kami, kailan ka nag-pandemic, naapektaran, may catering services kami. Kumbaga kami mga catering na yan, project talaga kang cooperative. May sarap kami Sir Diggs na produkto na yun man ang may orgulyo mi. So, I don't know kung na, ano mga po ba, so, Bicol Express na may twist. Ayo. Itong crispy. May kami may catering services. Crispy Bicol Express. Talaga, sirang sana. Crispy Bicol Express. Yan, no po. Ito ang saro sa ano mi sa mga pioneer ano mi. Sa niyan ano yan. So catering services. Pando po, iba kami pig-offer ng mga pa-trainings, mga bookkeeping services. Halimbawa, ang sarong organisasyon na kooperatiba dahil silang tawo, dahil silang kabukip, dahil silang recording, pwede kaming mag-bookkeep sa inda. Kumbaga sa mga records tinda, itaw nila sa mga vouchers, sa mga documents, kami ang magibukayan, itaw sa indo, hamana, kumbaga niya ron income statement, balance sheet, etc. Bookkeeping services na pigapod mi po. Ayun nga po to, so sarap pa po itong pigapod ming microinsurance. Microinsurance. So, ayos nga. Sa life insurance, nag-offer man kami kan. And ano man ang covered sa insurance, sa micro-insurance? Services, halimbawa ngaya, so paload, itong mga mabayad nga sa Aleco, mabayad ka sa Water District, etc. Parang payment center. Payment or bayad center. Bayad center. Bayad center, then so loading, etc. Mga negosyo po yan kang kooperatiba mi. Ang sarap po kayo, nag-separate, so sarap, may ginimo kami sa kooperatiba through the initiative ni Sir Nolan Bilaro at sa muya pong chairman. Kasi sa mandato mi, sa mga mandato, sa ano yan, sa objectives, magkaigwanin production. Ito po Sir Diggs. So Sir Nolan, nagibo man kami sa kooperatiba na pigapod na Kamote Creation Farmers Entrepreneurs Cooperative na yun na po ito. So kamote, pig-transform siya into pansit, muffins, cakes, and so on and so forth. So available na yan sa market? Production. Talaga. Available na yan sa market? Available po yan sa market. And takulang taba nga po so dito, takang may mga, kada po baga may mga exhibit, saran products ni Sir Nolan, so kooperatiba mi na saro,
ang nag-showcase kayan kay mga produkto yan. Nababakal na po yan sa mga ano yan, sa mga na nag-exhibit. And then iba pa kaming sarong ginibo para ma-address mo po. So kumbaga sharing kang knowledge mi man na ako dan mi sa kooperatiba sa mga trainings. Kasi ang mga kooperatiba po kaya under sa CDA, Cooperative Development Authority, may mga mandated trainings yan. Yes. Sabi nga po, ngaya governance, fundamentals of cooperative. Provide mo man po yan sa mga ano yan. So, bali yan po ang mga produkto and services na pigo-preserve me, and medyo fortunate man po kami, nag-satellite office kami sa Tabaco and Ginubatan. Kumbaga, iba naman kaming satellite o branch office para mag-cater man kang services me duman sa mga taga 1st and 3rd district, and hopefully maka-expand pa kami sa ibang mga lugar mo niyan, specialmente yan po sa parte kang source ko. Kasi ang operation mi na ngayon is halos region-wide na po. Wow. So talagang nag-expand Expanding. ang area of coverage kang cooperative, ano? Opo, nag-expand po siya. Okay. Sige, Sir Diggs. Sige I think grabe sa challenge sa Indocado Yan, na yan. maging successful, ano? Oo. In the same Opo, manner, medyo government nakulaw mo level, rin ang nakulaw man ang challenge kahit to. Kasi ano nga ni po, expected na lang kami na magnegosyo, maging entrepreneur, at talagang maging parte kang makatabang sa employment. In fact, kami may mga empleyado naman kami. I think na nasa between 30 to 40 na mga empleyado mi na-accommodate me sa employment man. So, igwa sa daraga, igwa sa tabako, igwa sa ano yan, sa ginubatan po ang mga empleyado mi. Wow. Nakapirang awards na kamo? Dakulo na. Di na mabilang. Dakulo na po lalo sa Land Bank. Di Kahit na to, nagpo mabilang. kami sa most promising cooperative. Then, kadako na po, Sir Diggs. Gawat parangal kang DTI, kang Land Bank, so outstanding agri-based multipurpose cooperative, so gawad pitak kang mga national winner na po kami. And then, na-recognize ang iba yung pag-ariba sa Malacanang ito, so best in productivity, best in organizational management, outstanding entrepreneur, then most outstanding entrepreneurship educator sa Pilipinas ang sa pong chairman, and then mga members ni po naging mga outstanding micro-entrepreneur sa Bilog na Pilipinas. So halos po sa Bilog na Pilipinas, ang latest mi kong 2017 yata ito na mga awards kadaklan galing po sa mga conduit partners sa mga organization like ang Land Bank, DTI, and iba po na mga award-giving body. Dahil ka mong programa on advocacy na i-advocate sa mga high school students to take entrepreneurship. Kasi ako before, ang paglaog sa entrep department, garupig ko consider lang as entry point. Pag nakalaog na sa BU, madali na makalaog sa ibang courses, mag-shift. Yan ang mindset kadaklan. Ayo po. Without knowing na sa mga original na alumni kang entrep, yaon na digdingon yan, dakul na ang successful. So therefore, siguro magayon, tabang na rin kang mga alumni, kang cooperative, is to come up with an advocacy. Tama. Opo. Actually po, sa BU, iba kaming kung ano na inabutan. Pinagpagalan po kan sa muyang chairman, si Sir Nolan Bilaro, Dr. Nolan Bilaro. So Master in Cooperative Management, ang programa kan graduate school sa laog kang Bicol University College of Business Economics and Management para po mas lalong mahon yung mga nasa industriya kan kooperatiba. Kaya nag-offer po i-kurso sa graduate school na Master in Cooperative Management. Wow. Tama ka po, Sir Diggs, na duman sa bagong charter niyan kang CDA, Republic Act 11, I forgot the exact na, dapat po ang kursong kooperatiba na-integrate na po yan sa high school, sa senior high school, tapos sarong subject dapat yan sa college. Nag-urulay na po kami kayan kan, in fact may close coordination kita sa PUP, Polytechnic University of the Philippines, and iba pang mga colleges sa Pilipinas na nag-offer nin
bachelor's degree sa kooperatiba, tapos siguro may master's degree sa kooperatiba sa UP. Nagururo kami po kaya na sana pero ang punto ko is advocacy on the promotion of college na entrepreneurship kooperatiba and so sa senior high school man po. Kailang may mga dit pang pigaayos pan, pero may law na po itong strengthening the CDA charter na kasabay mo nanggad po yan bilang maadvokar ng GAD na maisabay na ining kooperatiba bilang sa mga subject sa laog kan senior high and then sa college man po. Okay. Magayon man yan. Pero ang gusto kong i-point out is advocacy to promote entrepreneurship as a course kang Bicol University. Opo. Kasi you can only come up with a strong cooperative kung ang member successful entrepreneurs. Bako? Opo. So we have to start promoting entrepreneurship. Kasi mas pabor pamanggiraray kang mga estudyante so ibang courses. Accounting, engineering, etc. And Entrep, sabi ko ni Kasubago, garo pigtitreat lang as entry point But with the success achieved by the pioneer alumni kang BU on entrepreneurship, siguro mas lalong pwedeng magdakol. Anyway, that is what is needed entrepreneurs rather than employees. Yes. So why not use ito man na nag-graduate to promote, to advocate for the promotion kang entrepreneurship as a course. Siguro yan ang magayon pang sarong hilingon kang Pwede. Sabi niyo po, actually talaga ang entrep na course, saron na sa mga sought after na mga na course. In fact, nagsurubra na ang enrollers kailang may cut off yan. Talagang in fact ang taon-taon po kaya frequently po kaya pig-revise man ang curriculum. In fact kang na-present ko ni sa Board of Regents kaito, niya po si Congressman Joey Salceda. Ang content niya, sabi niya, wow, nadawgo pa garo kay mo aim. Garo Asian Institute of Management ang content sa mga course kang para po talaga ma-intensify and ma-advocate mi talaga na dapat ining course na ini ang saro sa mga dapat na bahulang opsyon kundi direksyon kan sarong mga estudyante na gustong maging negosyante. Medyo makaugma man kasi before saro ang DTI I think who prepared itong curriculum kaya na Opo. Entrep. Wow. And ang DTI kay doon nagtao sa indaki module on ano nga po kayo? So mga practical trainings on entrepreneurship. Duman sa Sir Diggs. And then there was a time even na so mga produkto ninda dinadaramihan sa Manila during OKB. Yes, OKB. So kung and then we provided some funds kasi the agency really took it as a challenge na maging successful ang course. Anyway, nakabuntog naman sana dyan. Di tabangan na. Diretso na. So, medyo maray talaga ang istorya kang EDCO-op. Nasa anyway, leader alas din stress na. Yes. Agadan na lang siguro parting words ang sa tuyang bisita, si Prof. Edgar Barameda. Salamat po kay Sir Diggs, Ma'am Hanelet sa maniamento kang DCGB sa pagtao po sa Moninalra. Kami po kaya, lalo po ako, advocacy ako na talaga niyan is makapormar, makakreat, maka-establish rin mga kooperatiba. Kasi yun na po ang direksyon niyan kan sa gobyerno, nalinta po sa public transport baga, pasirin sa kooperatiba. So mga coconut farmers niyan, na yun po sa may study ko, pasirin sa kooperatiba. So fisheries, aquatic, marine, etc. Ang mga organization nila, leaning na siya or gearing na siya towards sa pagpormar ng mga kooperatiba. So, katuwang tapo ngayon ay iba-ibang sektor sa pag-advocate na talagang saro sa mga giya para kita, magkaigwanin na pag-asenso sa negosyo, sa tuyang trabaho, ito po pasiring sa pagiging kooperatiba na. And with that, maraming salamat po. Maray na hapon po sa Tuyaga po. Sige po. On behalf po ng Albay Chamber, more power po sa EDCO. Thank you po sa pagiging makulit mi po. Pasensya na po, Sir Edgar. Okay lang po. Ako lang bagay pa na walang honra po. Walang ibang choice kundi yes or yes. Ano po? Sige po. Gusto ta kayong ma-inspirar ang mga negosyante, nagpupulong pala na nadidisganar minsan.
dahil sa Yes. inaagihan na problema, kadipisilan, kaya minakuha kita kay mga resource persons na may Yes. inagihan man ang na kadipisilan pero in the end naging successful. Yan. So again, saliwat salamat Prof. Ed sa Yes. pagtaon sa muya ning oras para sa programang Negosyo Time na. Yes. Bago kita hanilit magtapos, Yes po. gusto kong i-announce giraray, yaw Sure. po yan sa Pacific Mall Atrium, ang Saud Saud Albay, Albay. Coco Expo Year 3. Ano Yes. po ang yaon dyan? Aha. Ang team ninda is What's In and What's Not, Wow. Unhusking the treasures of the coconut. Unhusking Wow. ba? So pigbubunutan. So, mabunot. Pag binunutan mo na, mailing mo na so treasure. Yeah. So yaman na makukuha sa nyo. Ang galing, So may- yaon po gayon. dyan sa atrium, mga produktong hali sa coconut or mga produkto na ginamitan partly kay Kay coconut nyog. And it comes in the form of food and non-food. Wow. So, magpuon po yan muna na hapon. Ganun ang Yes, opening ninda. October and then 16. matatapos sa October 19. That will be Sunday, I Opo, think. yes po. So, yan po. Bisita po kita duman po and have it. Enjoy sa Saud. And of course, yung mga investors po sa syudad kang Legazpi, enjoy din po kamo Hong Kong and Macau. Okay, Thank you so, po. Sa ngunyan po, kita mapaaram na. Magiraling ang giraray kita next week, same time, same day, sa Programang Negosyo Time na. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.